Good evening guys. Welcome sa ating YouTube channel, Benji Boy Cobra. Nandito po tayo ngayon sa Basilica Minore, Naga City. Kapistahan po ni Viva Señora de Peña, Francia. Ayan, dumating na po ang santo, dumating na po ang ating Poon. Dadali na po siya dun sa may taas. Dumating na po siya para misahan. Ang dami ng tao guys, oh. Talagang dinudumog ng tao dito. Sinampan na siya sa gana guys. Bago sa inak boy. May misa na siya guys ngayon ng ano dito sa may Basilica Minore. Okay guys, hanap buhay naman tayo ngayon guys. Marami naman. In the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. You may now put off your candles and be seated to the liturgy of worship. The first reading narrates the fall of our first parents. In spite of this, God promised to send a Redeemer, born of a woman, that will give life and salvation to the world. Let us listen to the first reading. Pagbasa mula sa aklat nang makain nila ang buwan ng pagkain, tawag siya sino tayo? Sumagot siya lang, namin po ang buwan sa dalaman. Hinika sa kanya. Sino nagsabi sa iyo sa makatwid, ikaw ay kumain na nagtulog ka na aming pinagbawal sa iyo. Sumagot ang lalaki. Ang babaeng pinili mo sa akin ay siyang nagbigay sa akin nagmula ng punong kahoy at ako'y kumain. Ang pagkagayon ay binikan ng Panginoon Diyos sa babae. Bakit mo ginawa? Sumagot ang babae. Pinaglalangan ako ng ahas at ako'y kumain. Pagkaraan ay sinabi ng Panginoon Diyos sa ahas, sapagkat ginawang iyon ay suwain ka ng lahat ng hayop at sa lahat ng hayop. Ikaw ay uusap sa lupa. Alam mo ay kakainin sa lahat ng araw ng iyong buhay. Kapag halipin kayo ng dalawang pamangkin, ay lahi at nalaman. Ang iyong ulo
Tinawag ni Ewan ng lalaki ang kanyang asawa sapagkat siya ang ina ng lahat ng mga ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Okay guys, shout out kay Ate Divina. Mga taga Burias Island sila, dumayo pa rito sa Naga. Ay natin.
This time, alludes to Mary, who gave her to Jesus. Brothers and sisters, the second reading. Pagbasa sa libro ng Kapahayag. Dangan nabuksan ang templo ng Diyos sa langit. Kaya nahiling ang kamay ni Tipan ng Diyos. Nagkaigwa ng mga kikilat, hagubo, dagulon, lino, saka makusog na ural ng yelo. Dangan nagtunga ang sarong tanda sa langit. Sarong babae na nakagubing nilalda, nakatungtong sa bulan, asin na kokoronahan ng Diyos ng ito. Siya ka Diyos, saka nakakapurahan sa sobrang tulong, asin sabi ng pangako. Sarupang tanda ang nagtunga sa langit. Iguan ng sarong nakulong gabon na kulong pula. May itong payo sa kasampulong sulat. Kasi kay korona ang labang payo kay ito. Ginulit niya pag sa iyang iko, ang katulong kapta ng mga ito. Kasi itinakot sa daga. Nagtinog siya sa atuwan ng babaeng manalinang mga ito. Nangaling halulong alamoy, pagkamundan kay ito. Ang babae na natin nilalaki na iyo ang mga hari sa gabos na nasyon na may kapot na kamakol na isa. Alagad na gawang hari. Dangan dinala sa Diyos ang isa sa iyang trono. Nagulang ang babae pasiring sa kalantagan sa lugar na ilanlang para sa iyang Diyos. Ang aming akaman siya naman. Sa laog ng 260 alam. Dangan na araw ako. Ninakusog na ilog sa langit ng isang. Nag-abot naman niya ang kaligtasan, ang kapangyarihan. Kasi ang kalahiran sa tuyang Diyos, pati na ang kapangyarihan ni sa iyang Kristo. Ngunit ang pagsumbong sa itong mga lugar, ang pagsumbong sa atubang ng Diyos ang dapat iyon na halik sa langit. Tatarang kan kagurana. Salamat sa Diyos. We all rise as we acclaim the Holy Gospel.
his mother and his mother's sister, and to one of Thomas and Mary Magdalene. When Jesus saw his mother and the disciple he loved standing beside her, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to his disciple, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her into his home. The gospel of the Lord. Please remain standing for the blessing of the Holy Spirit. Kindly make the sign of the cross. Please be seated. Let us now listen to the homily of His Eminence, Jose Fuerte Cardenal Vincula, Doctor of Divinity, Metropolitan Archbishop of Manila. Dukhang kagalang-galang, Rolando Tria Tirona, Arsobispo ng Cáceres, mga kapatid na obispo, mga kapatid na pari, mga diakono, mga religyoso at religyosa, mga minamahal na kapatid kaina, marhay na banggit sa inyong gabos. Ingat sa gabos, buntong iya paabot sa Indo, ang sakuyang mainit, asin magaya-gayang paghati sa lambang sa Indo. Min magiyaya, asin maugmang kapistahan ni Ina, ang satuyang mahal na Birhen ni Villa Francia. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Masayang-masaya tayo na nagpapasalamat sa Diyos sapagkat binigay niya sa atin si Ina. At ngayon, matapos ang 2 taon, tinipon niya tayo muli para maringan na ipagdiwang ang kapistahan ni Ina. Salamat sa Diyos. Salamat sa mahal na Ina. Tunay ang pagmamahal at pagkalinga ni Ina sa atin. Hindi niya tayo pinababayaan. Binabalot niya tayo sa manto ng kanyang paglingap sa atin.